mga simpleng kusinera at kusinera sa bahay. Welcome muli sa aking channel. Panibagong pangkabuhayang recipe po ulit ang ating gagawin. Business idea, pang negosyo na magagamit ninyo kahit nasa bahay lang kayo. Start na po tayo! Ito pong presyo ko ay nagbe-base dito sa presyohan sa lugar namin dahil taga-probinsya po ako. Pero kung mas mahal sa inyo, pwede po kayo magdagdag at i-adjust nyo na lang po yung costing sa gagawin ninyong produkto. At para po mas kumita kayo, mas maganda kung dodoblihin nyo o titriplihin yung recipe natin para mas makatipid kayo.
nasa end part na naman po tayo ng ating video. Kung nagustuhan niyo ang recipe natin today, mag-iwan lang po ng like at comment sa ating video at mag-subscribe na rin kung kayo ay bago lang sa ating channel. At ito po ang inyong simpleng kusinera sa Simple Bakes, nagsasabing good luck sa pagnenegosyo at sana'y kumita kayo. Hanggang sa muli!